Yo, what's up guys? Balik tayong Maynila. Uwi tayo, kasama natin si Mrs. Balik tayong Maynila para sa ating mahal na trabaho guys. Samahan nyo kami sa biyahe. Let's go! Pangasinan, Nueva Ecija boundary. Yup. Salubong ang truck. Ayun, ang bango talaga dito sa probinsya guys. Simoy na hangin. Talagang fresh na fresh guys. Green na green ang paligid. So yun nga, dito na tayo sa bayan ng Muñoz. City of Muñoz. Ito na po yung eskwelahan ng Muñoz City. Kabilaan yan guys. Napakalawak na eskwelahan to. Ayan guys, oh, Muñoz Cabanatuan. Woo! Bypass na ba kayo? Ha? So ayun, dito kami sa bypass dadaan. Bypass ng Cabanatuan. Mas mabilis dito. Tsaka hindi siya gaanong traffic. Tsaka yung kalsada nila napakaluwag, parang nasa expressway. Nakakunti lang yung mga dumadaang sasakyan dito kasi kunti lang yung nakakaalam dito guys. Pag doon tayo sa kabila na daan sa MacArthur, daan sasakyan doon, napaka-traffic pa. Dadaanan natin yung mismong palengke ng Cabanatuan. Kaya dito na lang tayo dadaan. Alam mo yung simoy ng hangin dito, yung simoy na yung amoy talaga ng mga dahon, palay, napakabango, napaka-presko, nasariwang sariwa guys. Oh ayun guys, nandito kami sa bypass pa rin. Bali nagpahinga lang tayo. May nakita kaming kubo dito. Kung nagtitinda, dito na kami sumilong. Napakainit kasi. Tapos banda ron sa may Gapan, napakadilim, mamaya ulan. Baka mamaya mapasma kami. Ayun, bypass oh. Doon sa banda ron guys, madilim, parang umuulan. Rest na tayo, tapos na tayo nagpahinga. Andito na tayo sa bypass Cabanatuan, tulay, yung lumang tulay ng Cabanatuan. So ayun guys, dito na, kanan tayo dito. Ito na yung dulo ng bypass Cabanatuan. Yung marker na yun, Jollibee. Bali, kakanan tayo dito. Diretso na lang yan hanggang na yan, Gapan. Sunod na bahay na yan, Gapan. Guys, nandito na tayo sa ngayon, boundary ng Cabanatuan tsaka Bulacan pala, tsaka boundary ng Cabanatuan Cabanatuan. Nandito na tayo ngayon. Yan yung arko. Marami ring pasalubong dito guys. Kaya kung gusto nyong bumili ng mga pasalubong dito, pag nadaan kayo dito, nagawi kayo dito, bili kayo ng mga pasalubong na chicharon. Marami, mga pastillas, tsaka iba pa, ang dami pa. Kaya punta kayo dito kung gusto nyo. So ayun guys, tara na naman.
Nakapahinga na tayo saglit. Baka maabutan na naman kasi tayo ng ulan. Mahirap na. Kanina may ambon doon sa bandang San ano ba yan? San Leonardo. Kaya naabutan kami doon. Kaya yan o, ang dilim-dilim kasi dyan o, sa banda rin. Dito medyo maliwanag pa, kaya samantalahin natin habang maliwanag. Tirahin na naman natin. Baka kasi maabutan tayo ng ulan eh. So tara. So ayan guys, nandito na tayo sa San Ildefonso. Mainit na, wala na yung ulan. Maliwanag na, kanina sobrang dilim. Pero ngayon okay na, back to normal na naman oh. Sikat ng araw. Pero madilim na naman dun oh. Sige guys, samahan nyo na lang ako mamaya. Update tayo mamaya. Dito tayo guys. Kaliwa tayo. Daanan natin tong bypass Balagtas. Ito kaliwa lang. So yun, dire-diretso na lang tayo dito guys. Labas natin nito Bulacan Balagtas. Basta Balagtas na. Di na rin natin matatanan yung Baliwag Bulacan. So guys, let's go. Guys, ang ganda ng daanan dito oh. Ang luwag. Basta mga bypass talaga, napakaluwag ng daanan. Ganda oh. Hanap lang tayo ng mga bandang papahingahan natin doon. Papahinga muna tayo. Parang to, University ng Bulacan, San Rafael. Bagong university na, bagong eskwelahan. So, diretso lang tayo doon. So, yun guys, nandito tayo sa tulay nila. Mahabang tulay. Kung makikita nyo sa baba, ang daming mga ispan. May mga ginagawa pang kalsada dyan sa baba oh. Ang ganda ng tawag pala isdaan nila. Kaya isa sila dito sa nagsusuporta ng mga isdang mga tilapia sa Naputa, sa Maynila. So ayun guys, bali dito pa rin tayo sa bypass ng Balagtas, Bulacan. Bali nagpahinga lang kami saglit ni Mrs. dito. Mayat maya pumunta na rin tayo. Mga isa't kalahating oras pa nandun na tayo sa lugar namin sa Pasig. So ayun, abang-abang na lang tayo ulit guys. So ayun guys, alis na tayo, tapos na kaming nagpahinga. Bale, update na lang siguro kami mamaya. Kasi medyo nalulubat na tayo. Okay guys, ayun guys. Tayo pa tayo doon, papuntang monumento. Puntang monumento EDSA. Yan, diretso na lang yan guys. Okay, balik ako mamaya guys, update ako mamaya. Guys, may kaya siya. Baba ka pa lang. Huwag ka munang gumalaw kuya.
nandito na tayo sa monumento. Bali, kakaliwa tayo. Way papuntang Cubao. Bali, doon tayo sa kaliwa. Ikot tayo. Bali, may nagmanggaan kasi dyan na ano ko eh. So yun guys, may ihatid pa kaming ano, padala dito. Bali, mamaya na lang guys, i-update ko na lang yung ano, yung nangyari mamaya. So, kumaw na tayo. Kaliwa lang tayo. Dito tayo sa Cubao. Bali, sa kanan natin yan yung ano, Araneta Coliseum. Farmers Cubao, Araneta Coliseum, Cubao. So, ayun guys, nandito na kami. Bali, kararating lang namin. Pahinga lang sa saglit kasi pagod na pagod kami. Bali, yung naano pa lang kanina, si tatay yung nadisgrasya kanina, nasagi yun ng jeep. Eh, nagkataon naman kasi na naka-off yung camera ko. Hindi ko na nabidyoan. Inon ko na lang nung tapos na siyang nasagi. Buti nga nasagi lang na ganun lang yung ano nangyari sa kanya. Pero yung ulo niya daw na ano may bukol, medyo na ano siya, humtog sa semento. Tsaka naipit ng motor kanina. Pero tinanong naman namin kanina, okay naman daw siya. Tapos yung driver naman kanina, yung driver makikipag-ayos naman daw ng maayos, mag-uusap naman daw sila. Bali sila lang daw yung bahala sa mga ano nila doon, gagastusin ng ano na disgrasya niya, si tatay. Matanda na pala siya, mga siguro nasa 60 years old na yun, senior na. Halos kasing edad na nga ng tatay ko guys eh, kawawa. Biruin mo kahit ganong katanda siya, kumakayod siya ng ano, ganong katanda, lumalaban siya ng maayos. Lumalaban siya ng pantay, parehas. Eh, yung mga iba dyan, puro mga kain-kain lang sa mga ano dyan. Habang nakaupo. Papasarap ng buhay, walang ginagawa. Eh, si tatay, kawawa yung si tatay kanina. Pero okay naman na siya, wala naman siyang ganong damage. Bali nakausap namin yung ano kanina doon, pumuntang na ano, backup na ano, police, tsaka yung enforcer na naayos na daw, makikipag-usap daw yung jeepney driver, siya na daw yung sasagot sa gastusin. Kaya ingat-ingat na lang tayo guys sa mga ganyan. Kahit ganong ingat mo, pero pagkadarating talaga yung disgrasya, hindi mo talaga maiwasan eh. Kaya so ayun guys, huwag niyong kakalimutang pindutin yung like, share, and subscribe. Pindutin nyo na rin yung notification bell para may i-update kayo sa mga bago kong videos.